Pinakita nga po mga idol ng Team USA ang tunay na lakas ng kanilang bagong lineup matapos nilang tambakana noong nakaraan ng Serbia sa pagkakaroon nito ng reigning NBA MVP na si Nikola Jokic. Ngunit ayon sa ilang mga analyst, hindi pa nga daw iyon ang 100% na potensyal ng USA since ilang beses pa nga silang nakagawa ng pagkakamali. Paminsan-minsan nakakapagtala pa rin sila ng mga unforced turnover dahil hindi pa rin naman sila nakakabuo ng solidong chemistry at hindi pa rin gamay ang bawat isa. Nagkakagulo pa rin naman pagdating sa pwestuhan kaya kailangan pa rin naman nila ng sapat na oras para makapag-build ng magandang chemistry and hopefully magawa nila ito sa kanilang next game laban sa reigning FIBA World Cup Champions na Germany na pinangungunahan ni Dennis Schroeder at bago pa man magsimula ang bakbakan may lumabas nga pong balita na liyamado pa rin dito ang USA lalo pat malinaw na mas malakas, mas malalim ngayon ang kanilang lineup kumpara sa team ng Germany. Samantala isa nga po mga idol sa mga malalaro ng USA na tunay na nagpapakitang gilas ngayon ay si Anthony Davis na grabe magdomina sa ilalim lalo na sa rebounding at depensa hindi nga maayos na nakakagalaw ang kanilang mga kalaban sa tuwing nasa loob siya dahil sa kanyang shot blocking presence. Maayos na rin naman nga itong nakakadepensa sa mga one-on-one -on -one situation at isa sa mga dahilan bakit napakaganda ngayon ang ipinapakitang performance ni Anthony Davis dahil itinatandem nga siya parate, Kinabam Adebayo at Joel Embiid. Yes mga idol, parating nga pong gumagamit si Coach Steve Kerr ng Twin Tower kung saan inilala nilagay nga niya dito parati si Davis bilang 4 which is napaka epektibo para sa USA at dahil nga sa pangyayaring ito napag-isip-isip na rin naman ang bagong head coach ng Lakers na si JJ Redick na tama lamang kung kukuha sila ng isang sentro na merong malaking katawan at magko complement sa laruan ni Davis kagaya ni Bama Dibayo at Joel Embiid at as of now kabilang sa mga bagong sentro o big man na kasalukuyang target ngayon ay sina Nikola Vucevic ng Chicago Bulls, Wendell Carter Jr. ng Orlando Magic at si Walker Kessler ng Utah Jazz na pare-parehong available sa trade market. Sa kabilang banda, mismong front office na ng Utah Jazz ang nagsabi na bago pa man nila ibigay si Lori Markin sa Warriors sa isang trade kailangan muna nga po nila ditong makuha bilang kapalit ang ilang mga future first round pick at ilang mga batang player especially si Brandon Pojemski na kanilang pinaka-target ngayon. Yes mga idol, gagamitin nga ito ng Utah Jazz para pangunahan ang kanilang gagawing rebuilding ngunit ayon sa pinakahuling inilabas na balita na kinumpirma mismo ni Shams ng The Athletic, wala nga pong interes ang front office ng Golden State Warriors na i-trade o ibigay sa Utah Jazz ang kanilang batang player. Mismo nga ang kanilang team owner na, na si Joe Lacob ang nagsabi na napakalaki ng kanyang tiwala dito na magiging isa itong ganap na All-Star. Kaya dahil sa hindi na meet ng Warriors ang kagustuhan ng Jazz, mukhang aatras na sila sa kanilang trade talks patungkol kay Lori Markin and at magpo-focus na lamang sa kanilang Plan B. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your Jason TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Maraming maraming salamat po.